Alright, so welcome back guys. Ang ating pag-aaralan ngayong araw ay limits of a function. So, kung paano ba natin ito kukuhanin yung limits of a given function at kung paano naman ito i-apply sa ating buhay. So, ang sabi kasi, ang limits daw, ito daw yung backbone ng calculus. At yung calculus naman, siya yung mathematics of change. Kumbaga, magagamit natin ang derivative or ang derivative ay nagsimula sa limits of a function. So, alam naman natin ang calculus ay What did you say? Meron yang differentiation and integration. Kumbaga, mag-differentiate tayo at mag-integrate tayo ng function. So, bago tayo makapag-integrate and differentiate ng function, kailangan alam muna natin ang limits. Kasi nga, doon nagsimula yung derivative and integration. So, ngayon, ano nga ba kasi ang gamit ng ating limits? So, pag sinabi lang naman kasing limits of a function, halimbawa na lang natin ay ikaw, tsaka yung crush mo. Isang dalagang Pilipina. Ay, nakita kong isang babae. So, pag sinabi nating limits of a function, pag na-apply natin yan sa'yo at sa crush mo, ikaw, meron kang karapatan or kayang-kaya mong lumapit sa kanya. Kaya lang, never kayong magtatagpo. Your road, you know. Kumbaga, papalapit ka lang ng papalapit sa kanya. Hindi naman sa lumalayo siya. Pero, hindi lang talaga kayo magkatagpo. Yun ang gamit ng limits natin. Kumbaga, pwede kang lumapit, pero, never magiging kayo. Yun lang. That is a limit of a function sa ating buhay. Example lamang yun. So, ano ba kasi talaga ang limits of a function? Halimbawa, consider a function f with a single variable x. So, karaniwan kasi makikita natin ang limits of a function ay written na ganyan. Limit, meron tayong f of x dyan. Then, as x approaches c is equal to L. So, paano ba natin basahin yan? Kasi commonly, ganyan isulat ang limits of a function. Ang function natin ay f of x and that is the limit. Now, basahin natin the limit of f of x as x approaches c is equal to L, in which L is the limit. Okay? Ganyan natin basahin ang expression na ito. Magbigay na nga tayo ng example kasi hanapin daw natin yung limit nung function f of x as x approaches c. Kumbaga yung x papalapit sa c, ano ba yung magiging limit ng ating function f of x? Example natin. Uy, nalaglag. Sorry. Example number 1. Sabihin na natin meron tayong limit of a function 1 plus 3x equals function 1 plus 3x as x approaches 2. So using a table of values, we can solve for the limit of the given function. Sabi nga kasi as x approaches 2. Ngayon, tayo ay papalapit sa 2 mula sa kaliwa at papalapit sa 2 mula sa kanan. Ano ba ibig sabihin nun? Pag sinabi nating papalapit mula kaliwa, magsisimula tayo sa mas mababa sa 2. Halimbawa, 1, 1.2, 1.4, 1.6, 1.8, and then 2. Yun yung values magsisimula sa kaliwa.
Paano naman pag sinabi magsisimula sa kanan? Yon ay mga numbers na 3, 2.8, 2.6, 2.4, 2.2, and 2. Kumbaga, pababa sa 2. Yun yung sa kanan. Sa kaliwa, papataas sa 2. Halimbawa, dito nga, altin natin sa dalawa yung ating, dito na. Ito, yung ating, dito sa kabila, from the left. So, from the left. From the left. Alright. So, mula daw sa x, mula sa kaliwa, ito yung values ng x mula sa kaliwa. At yung magiging value ng f of x. So, mula sa kaliwa, sabihin na natin magsimula tayo sa 1. So, 1, then 1.4, and then 1.9. Kayo nang bahala mag-set ng values nyo. Basta, siguraduhin nyo lang na lalapit siya ng lalapit sa 2. So, 1.95, 1.999, at 1.9999. Pero hindi siya aabot ng 2. Kasi nga, approaching lang sa 2. So, hanggang dun lang. Tapos, ngayon, sorry, hindi pala nakikita yung dulo. So, ko lang ha. Yan. Kasi naman to external na to eh. Okay. Yan. Ngayon, gamit ang ating calculator. Ay, sorry. Ay, saan ba? Yun. Gamit yung calculator natin, let us solve for f of x. Gamit yung mga values ng x na 1, 1.4, 1.9. Itong mga values na to, sa substitute natin dito. Ito kasi yung function natin na f of x eh. Ito yun eh, 1 plus 3x. So, 1 plus 3x. Solve ko lang yan. As x natin ay 1, ang value natin ay 4. And then, kapag ka naman 1.4, ang value natin ay 5.2. So, basta substitute nyo lang. Solve lang natin ang solve. Yung given values ng x natin, 6.7. And then, kapag ka naman 1.95, 6.85. 1.99, 999. Sorry, tatlong 9 yun. 6.997. At yung last natin, 4 na 9. Ay, sorry. 4 na 9. 6.9997. Tapos, mula naman daw sa kanan. From the right. So, mula sa kanan, yan yung mga values na mas mataas sa 2. So, yung x. So ngayon, base dito sa ating, dito ko muna. Base sa nakuha nating values from the left and from the right, papunta ng 2, makita natin na as x approaches 2, yung f of x natin is approaching 7. Approaching 7. So, ibig sabihin pala, therefore, dito na lang sa taas. Dito na nga lang. Dito na lang. Therefore, yung limit ng ating function 1 plus 3x as x approaches 2 equals 7. That is our limit. So, ganun lang pala makakuha ng limit of a given function. So, gagamit tayo ng table of values from the left and from the
Right. So, yan ang example number 1 natin. Proceed tayo sa example number 2. So, gamitin ko na yung table na to. Number 2, let's say the limit of a function x squared plus 1 as x approaches negative 1. Okay? So, that is our example number 2. Sorry. Ayan. As x approaches negative 1. So, tulad ng example number 1 natin, kukuha tayo ng values from the left ng negative 1, tsaka from the right ng negative 1. So, mula nga sa kaliwa ng ating negative 1, let's say magsimula. Right. 1.998. Ngayon, base sa mga nakuha nating values ng f of x from the left and f of x from the right, makikita natin na as x approaches negative 1, our f of x approaching 2. From the right approaching 2. Therefore, the limit of x squared plus 1 as x approaching negative 1 is equal to 2. And that is our final answer. For example, ngayon, magbigay naman tayo ng iba pang halimbawa. So, yun na nga, piecewise function. So, for example, we are looking for the limit of f of x as x approaches 4. If, meron tayong if f of x daw piecewise. If f of x is equal to x plus 1, if x is less than 4, and then x minus 4 squared plus 3 if x is greater than or equal to 4. That is our given piecewise function. So we are looking for the limit of f of x as x approaches 4 if yung ating function f of x have a piecewise function. Excuse me. If f of x is equal to x plus 1, if x is less than 4, ito. Then, x minus 4 squared plus 3 if x is greater than or equal to 4. So, again, gamit ang ating table of values. Medyo magulo. Sorry. From the left ng 4, so yun yung mga values na less than 4. Tama. Ngayon, from the right naman nung ating function, so yun yung mga values na mas mataas sa 4. So dito, palitan ko na nga ulit ito, nakakalito eh. Left to left. Medyo nagkamali lang dun sa example number 3 natin. So 4 na pala ito. Ito naman from the right. So ito pala, yung mga values ng x na mas mababa sa 4. So, ito yun. Ito yung gagamitin nating function dito sa kaliwa. Sa kanan naman, ang gagamitin nating function ay ito. Kasi nga, meron tayong condition. Na kapag ka daw mababa sa 4, ito yung function. Na kapag ka daw mataas sa 4, ito yung
function na gagamitin. So, solve na natin. Magsimula tayo dito. Kapag mas mababa sa 4, so ito yung una natin gagamitin. So, gamitin ko to x plus 1. X plus 1. Solve natin. Wala pa pala tayong values. Maglagay muna tayo ng values natin. .9999. So, yung mga values naman na mas mataas sa 4, ito yon mula sa kanan. Let's say 4. Two, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yun. So, ito na nga yung ating values. As x approaches 4, mula dun sa kaliwa, yung f of x natin ay papuntang 5. At as x approaches 4, mula sa kanan, yung f of x natin ay papuntang 3. So, hindi sila magkamukha. Therefore, limit ng f of x natin. Sorry, hindi na kasya. Teka nga. Lilitan ko na rin sulat ko. Therefore, nakaka-addict na may amoy ng ano. Therefore, limit ng ating f of x as x approaches 4 does not exist. DNE. Sulat nyo lang yung DNE sa tabi ng ating limit. Kasi nga, hindi sila nagtugma. Mula sa kaliwa, papuntang 5. Mula sa kanan, papuntang 3. Therefore, limit does not exist. So, mula dun sa example natin from 1 to 4, makakabuo tayo ng konsepto na, gaburahin ko lang ito. Yun. Makakabuo tayo ng konsepto na kapag ka yung ating limit, yung limit ng ating f of x as x approaching c negative, yan. Naglagay lang ako ng exponent na negative sign para lang malaman natin na yun ay mula kaliwa. Okay? Kapag ka daw yung if the limit of the function f of x approaching from the left values of c and kapag ka daw yung ating limit na yan ay equal sa L and ba yan? And our limit of f of x from the right naman, si positive, ay equal daw sa L. Therefore, limit of f of x as x approaches c is equal to L. Ibig sabihin lamang daw, kapag ka daw yung ating limit mula sa kaliwa at limit mula sa kanan ay magkamuka, meron tayong limit na L. Pero kapag ka daw, etong dalawa na to, itong dalawa na to ay hindi magkamuka, sabi natin not equal to, limit does not exist. Yun. So, simple lamang. Sabi kasi, kapag ka daw yung limit sa kaliwa at sa kanan ay magkamuka, therefore, limit exists. Pero pagka naman daw magkaiba yung limit sa kaliwa at kanan,
limit does not exist. So, yun yung nabuo nating konsepto. And that is limit of a function. Yun, maraming salamat sa panonood mga kaibigan. Huwag niyong kalimutang i-like ang ating channel. Toot! At gayon din, syempre mag-subscribe na rin kayo. Toot! At huwag niyo rin kalimutan na pindutin yung ating bell upang makareceive ng mga notification sa mga susunod nating videos. Toot! Maraming salamat! So, ayun na nga mga kaibigan, ngayon, kung kayo ay meron pang mga karagdagang katanungan or meron kayong gustong malaman pa na medyo naguguluhan kayo sa loob ng klase o saan pa man, maaari kayong mag-send or mag-message ng mga katanungan ninyo sa mga accounts na ito. Sa aking Gmail account is engineerulysses@gmail.com, at sa aking Facebook account naman, ito yung aking official account, is Yuli Cruz Cruz. So mag-message lamang kayo dyan ng inyong katanungan at susubukan natin yan ay sagutin upang tayo ay makatulong hindi lamang sa inyo at pati na rin sa iba. Yun lamang, maraming salamat at pagpalain kayo ng Panginoon. Maraming salamat.